Guys, good morning. Nandito na kami sa check na kami guys. Sasakay na kami ng airplane guys. Si saan na yung yan, si ano, si Freddie Mercury ng Itbulaga. So guys, nandito na kami guys, nakalapag na kami dito sa Dipolog Airport guys. 32 taon akong hindi nakabalik ng Dipolog. Ngayon lang, February 1, 2026. Birthday ng aking ina. Saan mo yung malita mo, Toy? Yung malita mo? Yung malaking malita? Talap ko. Ayun, naroon na. May karga na pala agad. Hello, Dipolog!
Ayan, ang doon sa simbahan ng ano. Yung mga kayo ni Papa. Oo, nung sinagot ko siya ng Sabado, kinabukasan nagsimba. Kami ko salamat daw siya. Yan, kami nagsimba. Yun ang Panahon na rin kabila eh. katedral yan. Ano siya nga? Yan na. Yun. Eh, punong-puno ang tao. Kami nakatindig lang kami sa labas. Hello guys, nandito tayo ngayon sa katedral dito sa Dipolog City. Yan, nandito na kami. Pasok na tayo guys. Nung time na yun guys na sinagot ko yung asawa ko, Sabado, kinabukasan nagyaya siya sa akin, sabi, tayo magsimba sa katedral. Masasalamat, sinagot ko daw siya. Hindi, naalala ko na lahat, balik lahat ng alaala. And guys, lumabas na kami dito kasi nagliligalig siya. Hanapin ko kasi kung nasaan. Hindi pa kami namamasyal yung sentro ng Dipolog. Dito kami sa plaza, nakabalik din ulit ako dito guys, matagal na panahon, 32 years na. Yun, nandito ulit kami, nakapamasyal ulit ako dito sa plaza guys. Yung plaza. Ganun pa rin pala naman. City Hall. Dinaanan natin kanina. Yun. Diyan kami nagdi-date ni Papa. Oh. Nalala ko nila yun. Diyan. Diyan kami nagdi-date ni Papa pag Sabad, Linggo. Pagkagaling sa ano. Ito, instituto eh. Nalala ko tuloy. Wow, ganda naman ng City Hall nila dito. Ito, Kapitolyo. Dito kami nanonood ng basketball sa Cultural Center. Sabi niyo pa ba? Oh. Tapos yan, diyan na school ka.